Mga magsasaka ng kalabasa sa Nueva Ecija umaaray sa mababang presyo ng kanilang ani. Narito ang report. Umaaray ang mga magsasaka ng kalabasa sa Nueva Ecija dahil sa pagbulusok ng presyo ng kanilang produkto. Sa barangay Batitang, Zaragoza, makikita ang gabundok na kalabasa na iniimbag sa bodega para hindi masira ng ulan. Bukod pang ilang toneladang kalabasa na nasira na at itinapon na lamang sa bakanteng lote dahil walang bumibili. 4 na elf na po na ipatapon ko eh. Mga nasa 10,000 po. Yun po siguro nasira dito. Saka puro sa kabilang bodega. Naglalaro na nga lang daw sa 3 hanggang 4 na piso ang kada kilo ng kalabasa, wala pang buyer. Nanawagan na ang mga magsasaka sa gobyerno na bilhin ang kanilang produkto. Nasa mahigit 150 na magsasaka sa bayan ang nangangambang malugi kung hindi nila maibenta sa tamang presyo ang kanilang mga ani. Panawagan namin at may mga nangangailangan po ng kalabasa at may mga kakayanan, lalong-lalo na po sa DA o doon po sa mga taga Metro Manila kung magpaparelip, kahit po sa 8 pesos lang kakuha 1 kilo, kung maipaparelip na rin sa mga kabarangay nila, edi punta po sila rin eh. Gabundog din na kalabasa ang nakaimbag sa isang compound sa barangay Bugtong, Talavera. Napilitin daw silang iimbag ang mga kalabasa at makipagsapalaran na hintayin ang magandang presyo. Roughly nasa 25,000 kilos ngayon yan, yung nakaimbak na yan. Hinarvest namin yan nung first week of May. 4 na bayan sa lalawigan ang nagtatanim ng kalabasa, kabilang ang Talavera, Zaragoza, Coyapo at Talugtog. CJ Torida, 1 North Central Luzon.